guys. bilang lang ako, no? Kung ikaw, bibigay tayo ng isang senaryo. So, mahalaga ay mamili ka kung ano, kung saan ka lalagay. Uh, for example, sabihin na natin, ikaw ay naakusahan ng isang crime na hindi mo naman natawag na nasabit ka. So, ang kaso ay malakas laban sa iyo. So ngayon, ano ang gagawin mo? Na sa palagay mo na ikaw ay ilang araw na lang ang nalalabi, ay matcha-charge ka na ng sabihin na natin, isang kasalanan na sabihin na natin ginawa mo talaga. May kinalaman ka. May kinalaman. No? Okay? So, ano ngayon ang gagawin mo? Saan ka ba mamimili? Yung expected mo na ikaw ay makukulong o magtatago. Ano ba ang prepared mong gawin? So, so sa atin kasi guys, bilang isang ordinaryong yung citizen na wala namang pera, walang pampiyansa, lalong-lalo na kung napakalaki ang bail. So, hindi natin, hindi nyo, hindi natin kayang i-avail. Ah, imposible, di ba? Kung milyon na ang pinag-uusapan or daang libo na ang hinihinging bail. So ngayon, ikaw, mamimili ka ngayon. Ano ang gagawin mo? Saan kalalagay? Yung makukulong ka, tatanggapin mo yung kasalanan mo or magtatago ka? Yung mamili ka sa dalawa. So kailangan ko ang iyong comment, magsusurbi lang po ako, kung gaano ka kaluyal o anong ideas nyo dito sa regarding na itong senaryo. Kasi mayroong iba, pipiliin, ah, makulong na lang ako kaysa naman magtago ako. Para sa akin lang guys, kung ako tatanungin mo, no, kung papipiliin mo ako sa dalawa, lalong-lalo na yung kulong. Ang usapan dito yung kulong na sabihin na natin 10 years to 20 years or up to lifetime ang ang final sentence mo pa possibly. O kaya sabihin na natin, yung pending case pa lang na during procedure matagal matapos ay makukulong ka na. Mahigit kumulang sa isang sampung taon. So ano ano ang pipiliin mo ngayong scenario? So ito kaya wala namang maling, mali or tamang sagot dito, no. Ah, uh, natutuwa lang akong mag-survey sa atin mga subscriber o sa ating mga makakapanood nito kung ano ang masasabi nyo. Bless the Lord sa mga sagot nyo. At salamat, no? At sa pananatili nyong pag-subscribe sa ating channel. By the way, guys, hindi ba pala ako nagpapakilala. Ako nga pala si Policia ko kung first time ka sa aking channel. Ang focus po ng ating channel ay crime orientation or basic criminal law. At Sasamahan na din natin ang kaunting labor code of the Philippines kasi kung ikaw ay isang empleyado, gusto ko rin makatulong sa mga employee. Kasi po ako dati, dati, 23, 23 years akong empleyado. O ngayon, eh ito, empleyado pa rin. Kaya matibay po ang pundasyon natin sa pagiging empleyado. Okay po, no? Iyan po yung survey natin. So maraming salamat ulit. So iiklian lang natin. So kasi minsan may nakausap ako, marami, may, may caller tayo. Ah, Nagpapa-assist, nagpapa-advice kung anong masasabi natin. So, 'yun, lagi binibigyan ko sila ng option. Ano ba ang kaya mong gawin? Ano ba ang resources mo? Mayroon ka bang lalong-lalo na pag nabuo yung kaso, mayroon ka bang pambail? O willing ka bang manirahan sa bagong bahay mo na four by four lang or na napakarami nyo, hindi natutulog. Ang kasugayang kulungan natin, no, oh, hindi gaya sa ibang country na maganda. Sa atin kasi masyadong crowded po ang kulungan. Kaya ang main purpose talaga ng kulungan, eh, rehab yan, rehabilitation. Pero kung nasa atin ka, ang masasabi ko ay hindi. Kung ikaw ay makukulong, hindi ka gagaling pagkos na magiging malalaka. Kasi sa tindi ng dinaranas mo, sa tindi ng emotional stress at environment mo, parang wala ka ng chance. nawawalan ka ng chance. So good luck talaga dyan sa mga nasa loob na matibay yung ano nyo. Pananampalataya. Yan, yan lang masasabi. Emotional acceptance. Natatanggap mo yung kalagayan nyo sa hindi naman ay nakakalungkot. Di ba? Kaya maganda ang resulta nito no. Paki-ano lang naman paki-comments wag naling ano, sabi nila, mag-subscribe daw kayo at i-click yung notification bell para kung sakali updated kayo sa mga videos ko na ia-upload natin dito. Maraming salamat guys no. At sa so, mga caller natin, sa mga PM natin. So, hindi natin masasagot isa-isa kasi sobrang dami nyo na ngayon. So, mag po kayo. Ah. Nagla-live streaming po tayo ng 9 o'clock in the morning. Araw-araw po yan. So, para sa inyo yan. Habang nagkakapi ako, andyan ang mic, andyan yung camera. Para sa inyo yan. Ibibigay natin yung buong oras natin. Buong isang oras, no? sa mga hindi naman inaabot na tanong kasi minsan marami na. Samantalahin nyo ngayon kasi kikakonti pa, mga more than 10 lang siguro or 5 to 10 lang ang nai-encounter natin tanong. Every session, every nine, every 10. Samantalahin nyo po. Kasi pag masyado nang dumami kayo, baka pila na yung sagot papila pila na yung tanungan dito. Maraming salamat sa mga nauna. Sana magkita-kita kayo sa, sa ganitong platform pang matagalan ito, mga kapatid. Ngayon, guys, maraming salamat ulit. Wala na akong masabi. Ito lang ang survey ko. Sana maki makuha ko ang inyong simpatiya, makuha ko ang inyong sagot na malinaw kung saan kayo lalagay. Dalawa lang. Uh, Bupunta kayo, kukulong o tatago. So, normal yan sa pag-iisip. Wala namang mali yan, kapatid. Kasi ang crime, once na imagination lang naman at hindi mo naman na ginagawa, wala pong violation yan. Wala po yan. Unless na lang in mo. Ayun na. Unless na lang kung yan ay threat sa national security, eh, ito naman, hindi naman threat to. Survey lang naman, no? Oh. So, kailangan ko lang ang cooperation nyo. Kailangan ko ng yes or no. Nasagot. Diba? So, yan. Maikli lang po yan. Thank you for watching and see you again my next video. At muling nagsasabi, no, my name is Polisya ko at hindi lahat ng criminalistic ay nagpupulis. Yung isa ho ay nasa YouTube. Thank you for watching. See you again my next video. And guys, live streaming tayo. ah uh, 9 o'clock. Okay? Thank you, thank you again, again and again and again.